previous vlog na ko, nabili na ko ang ID din. Resibo ra ko nakuha sa LBC, sa LBC, and karon nakuha na nako siya, and absent ko karon. So nako sa Cagayan. Kuslan man, yapon kay mosulod ko. Absent man gyapon ko kay kulang gyapon ako uniform. So munaog na sa Watsons kay naipapalit akong ate og sana kanang Himalayan salt and virgin coconut oil. Nanginta ko o virgin coconut oil. Virgin coconut oil. Where? Lotion. Virgin coconut oil. Himalayan salt. Ay, nara akong favorite na Spore Strix. Sa mga wala nakita sa review, ani, kita na ninyo naka-up na sa akong channel. Ito, malusot ito pangitaan. Lusot na ang ito. Mga tana daw ito. Ito, pwede mga tanan. Chaos. Mangita sa kuba pangutanan guys, in Albiba. Wala ko nakita o Himalayan o basta gani. Gani. Virgin coconut oil, matugig ko sa healthy option. Ay, pwede naman ko diri mo agi. Kada, nagbalik. Go, kita sa Himalayan, but wala sa Watsons. Pero yun, nakapalit yun ko sa Watsons. Yun, wala kitaan eh. Impas ito. Nakapalit ko sa Watsons. And, wait! Oh my God, wait. Lin, pizza kong ilong. What? Say what? Wala. Tuloy? Kaya nag-swatch mo ko. Nag-swatch ko muna na ay kuwan. So, matutag healthy options. Oh! Nanata sa healthy options. Ay, napaka dali akong gipangita. Naglibog ko ka sa kusunod. Hindi mo entrance, hindi mo dili. Kung tama sa ito sa entrance. Wala yung salt. Wala sila. Wala ka magkamay ba? Magkamay ba? Okay. Kaya papaabot naman good po ako ang parcel. Okay, Rani. Kuan food ka na sani virgin coconut oil. Mas daghan siya. Lagi ba? Parira sila mo. Sige, kanina ka. Thank you kay ma'am ha. Thank you sa pag-assist. Sige. Butan ka sa dito. Nila mag-assist. Lisod kay ang kamot sa kinabuhi sa vlogger. Kaya bit o kuan. Ito may maayo diri yan. Butan kasi sila, may kasi sila mag-assist diri o. Hopefully makapalit pa kung daghan. So may maayo diri. Kung gidiri ka nang magkumakito, diet ka, kuan ka daghan ka mapalit. Eh nag-enjoy ko diri. Kasi kuan kay mabayad na ko. Ara na nakapalit. Ipakita.
Palit virgin coconut oil and Himalayan salt. Nakapalit ko og Himalayan salt and virgin coconut oil sa healthy options. Kapay na ko og gigutom ko. So mukaon. Actually wala na ko laing lakaw. Pwede na ko muli pero time check. 2:45. Nuwi kayo ko ba sa 2:45 and gigutom na ko. And magkaon ako. And magkaon ako. Nagbalik. Masama na akong toyo. Ay, napaday papalit si mama. Muna lang to last. Either magkaon ko or mag-coffee ko. Mag-coffee ko or magkaon ko. What? Ay! Open ang door dire. Because. Open ang door. Akong kumpuaon na ni. Balik ro guys, pag kumanaw kaon ha. Nakauli na ko balay and moro man pud to. Last na cut ang vlog is kikan ko sa healthy options. So, palit na ko dito og kwan. Wait lang, ako ipakita sa inyo nga kung nabay dito sa healthy options. Kung napalit sa healthy options. Ito, aplihan. Tara. Himalayan pink salt. Himalayan fine pink salt. And actually duara ni sila. And organic virgin coconut oil from Spectrum Culinary. So ato ning kwan okay ba ni sila o silang lasa ko i-update sa inyo pugon sa mga vlogs na ako. So magkuan ko mag keto diet ko at the same time ako gina-intake nga food supplements para dili ko magluya in my keto diet. So mura to siya mga loves. Nag-aano ta mo update sa akong keto diet pon. And kailangan pa man pud lagi ko magpatimbang sa health center para mabalaan og accurate weight na ko. And ngadtom day pud ko sa Watsons no. Kay imbes nangita ko virgin coconut oil ug Himalayan salt, wala na ko nakita dito pero na-hold up ta sa Watsons. So haram na ni items. Nadugdan mo na ko sa internet nga kanang nindot daw ni daghan kay YouTuber ang rave na effective daw ni nga mist. So Lux Organic Skin Mattifying Mist. Morning nga mist ang ko kay since oily man ko, oily ko T-zone. So combination skin ko. So I hope this will work. So mag-scale ba ya? Dili na ba na ito makuha na ma-touch up pa or what? And akong favorite nga nose pore strip sa Body Treats na palit na sad ko. Correction din mga halabs, dili dito 120, 102 na day siya. Nabaylo, sorry, 102 din siya. So, katong mga wala pa kita sa ko ang vlog sa akong review about ani, ako lang i-link sa description box para makita ninyo ang review. Basta makita ninyo dito, hindi na ako mag-start daghan about ani, basta tanawa lang ang video para mabalaan ninyo kung saan siya. So, hopefully, nag-enjoy mo karon sa akong pag-uban, sa akong mga pangginanghag. Nakita na din ako akong ID and permi magig ko, kakabin na ID niya sa LBC bisan pag sa una pa. So, dili na napag-upara sa ako. So, wala na ako nataranta nga nabili na akong ID dito. Confident na ko. And, actually, napo ko i-share sa inyo pila ka vlog siguro next week or next week naka-schedule na ang akong review sa isa ka product nga makahatag siya og glass skin. As you can see, diba glass skin ako karon. So naay isa ka rejuvenating set na tip na rejuvenating set na akong i-review and i-discuss na ko sa inyo ang yung effect. So muna to siya mga loves, and I hope nag-enjoy mo sa akong lakaw sa CDO karon og pag-absent. Ay ko ninyo kawata ha sa mga estudyante diha nga pareha nako, ayaw mo kawata, ay mo pag-absent sa klase nga ako ra mong good kay incomplete uniform ko. So
di ba, lisod man kayo. Mga rason ko. Absent yan kung ko kay incomplete uniform man. So, puslan man nga absent gihapon ko, ikuha na lang na ako ID para dili na rin ko ma-absent ugma. So, isa ka diya mong absent. Pero, para sa mga estudyante diha, ayaw kin mo pag-absent. Ayaw dyan na ninyo buhata. Please lang. Dili maayo mag-absent. So, mga to mga loves, that's it. Thank you so much for watching. Unta, daghan mong natunan and hopefully sa mga sunod na mga vlogs, ayaw mo kalimot og like, comment sa ubos kung namin gusto nga mga i-review na ako, mga challenge. Kaya hopefully, apilan na po na ako mga challenge ni nga vlog. So, punpo natin mga challenge. Dili noon siya mga bago nga challenge, pero magkunaw na po ko mga bago nga challenge para mabibo tayo. Muna to siya. Naging ko, ayaw mo kalimot og like, comment, share sa inyong mga amigo nga mga limtanon sub, and subscribe sa akong channel kung wala pa kamo dihang tanaw. Ayaw mo kalimot og subscribe sa channel o pakitupok na lang po ng tapad nga bell notification aron ma-notified mo kung na ako'y bago nga gi-upload na video. So mga to mga loves, thank you so much for watching and see you all sa akong mga sunod na videos. Bye mga loves!